animal! Paring Empoy at nandito tayo ngayon sa isa na namang episode, isa na namang video na kung bakit masarap ang Bacolod. So tayo ay maglilibot sa downtown area, tamang-tama dahil meron tayong Mascara Festival. So ating alamin kung bakit ba masarap ang mga taga Bacolod. Ay, masarap ang Bacolod. Anong alam mong masarap sa Bacolod? Ano, ulitin mo nga. Ako. Bacolod. Oh, okay. There's actually Don Boring right there. Isaw. That's Don Boring. No, it's separated. His Isaw is just here in street food. What's Don Boring? Don Boring is like a little kainan. Ah, okay. A little kainan right in front of LTC. Okay. It has a mix of Japanese cuisine and Okay. so much more. Terranova Plaza. Balot. Ikaw yung ma'am. Oh, Balot? Is there anything else? Wala na? Manginasal. Jollibee. Nationwide. Masarap sa Bacolod. Sa Iloilo hindi. Kung sa Iloilo na manginasal at Jollibee, hindi masarap. Sarap. Same lang naman po yun. So anong masarap dito sa Bacolod na alam mo? Dito kasi kami pala Palagala. Oo, birthday niyo lang po kasi. Happy birthday, ma'am. How old are you na, ma'am? Last birthday mo na ngayong taon. Next year na naman. PI. Piyaya. No coaching yun, ha? Bye. At sa tingin ko, mga sikat, mga kamukat, ito yung pinakamasarap na natikman ko sa buong buhay. Animal, gidya. Animal, namin. Ma'am, ano pong alam mo na masarap sa Bacolod? Siyempre, walang iba. Kundi, halo-halo. Nangangamoy libre. Anong alam mo na masarap sa Bacolod? Nasal. Inasal na? Manok, thank you. Sir, ikaw sir. Inasal din. Sige. Ano yan? Copy-paste ng answer? Anong alam mo sa Bacolod na masarap, ma'am? Masarap yung traffic light. Ito yung masarap. Kahit walang sauce. Ano sa tingin yung pinakamasarap sa Bacolod? Nasal. Ikaw po, ma'am. Same. Ay, copy-paste din. Ma'am, anong pinakamasarap na pagkain sa Bacolod? Siomay. Sabay daw po. Ikaw, ma'am. Parang ganun din. Okay. Ano sa tingin nyo yung pinakamasarap sa Bacolod? Ano? Ano yung Singaporean from Singaporean cuisine? Singaporean from Singaporean cuisine. Yeah. Pwede ka tilaw. Sa Bacolod, ganyan. Mercy. Mercy Bongbong. Napoleones. Yes. Pia. Yeah. Inasal nga. Kan. Kansi. Ano sa tingin nyo yung pinakamasarap na pagkain sa Bacolod? Huwag na ako. Ilo. Joke. Pagkain sa Bacolod. Alert! Manok, ilangan. Manukan Manukan country. Ng tatlong lalaki doon banda sa may paligid.